And what is up mga ka-istorya? Welcome back sa ating YouTube channel. Kamusta sa inyong lahat? Magandang araw sa inyong lahat. And in today's video mga ka-istorya, tuturuan ko po kayo paano maglaro ng ML. What? Day joke lang yun mga ka-istorya, no? Ang totoo niyan mga ka-istorya is as usual mag-update tayo sa mga manok natin. And ipakita ko sa inyo yung download na pagpapakita ko doon sa loob ng kulungan. So, sa previous natin na video is hindi ko natuloy-tuloy yung pagpapakita ko kung ano na sitwasyon doon sa loob ng kulungan nila Madonna at ni Rocky kasi nga umulan kahapon. And ngayon is nasa good weather tayo and this is a good opportunity para makita nyo kung ano na yung sitwasyon ni Madonna at ni Rocky doon sa looban ng kulungan niya. And later din sa ating video mga ka-istorya is meron naman tayong panibagong batch ng pa-shoutout. Yun yung maganda sa atin. Paunti-unti, dumadami at dumadami na yung nakakilala at nagsumusuporta sa munting channel natin mga ka-istorya, no? And yun yung magandang update din sa ating YouTube channel. And isa pa is kukonti na lang, maaabot na natin yung 200 subscribers natin. At yun nga mga ka-istorya, no, malapit na nating ma-reach yung first ever 200 subscribers natin at malapit na rin nating simulan ang first ever load giveaway natin mga ka-istorya. Yes! At hindi lang dyan nagtatapos yung mga giveaway natin mga ka-istorya, no? At sa susunod nyan is meron pang malaking paraffol ang magaganap. So yun mga ka-istorya, dapat yung abangan yan kung ano ang mangyayari sa YouTube channel natin. Dapat yung suportahan. Kung malaman kung paano sumali sa mga pa-contest, paraffol, pag-giveaway natin mga ka-istorya, no, is madali lang naman. Ang dapat mo lang gawin is mag-subscribe, mag-like, mag-share at turn on the notification bell button para updated ka sa mga upcoming videos, upcoming contest, upcoming raffle and pag-giveaways natin mga ka-istorya, no? At kung bago ka pa dito sa ating YouTube channel is welcome ka sa Pamilyang Bisaya. Bago nating simulan ang mga kalokohang ito mga ka-istorya, no? Roll BTR! It's a revolution. Can you see it? And we're back mga ka-istorya, no? And bago natin simulan ng mga kaguluhan ito is puntahan muna natin, papakita ko muna sa inyo yung looban ng kulungan nila at baka umulan na naman. And tara, let's go! And papunta na tayo doon mga ka-istorya, no? Ayun, hindi lang makita kasi against the light, ano? And puntahan na natin yung kulungan nila Rocky at nang mapakita ko na sa inyo at baka maudlot pa. Tara mga ka-istorya! And dito na nga tayo mga ka-istorya, no? And pabilisan lang kasi nasa tapat lang naman. And nandun si Madonna and si Rocky is nandyan. And before natin pasukin muna na dyan mga ka-istorya is papakita ko muna sa inyo kung ano na yung upgrade ng mga pichay natin, ano? So, ito muna. So yan yung mga pichay natin mga ka-istorya, no? Palago na din sila ng palago, guys. Palaki na rin sila ng palaki. And ilang araw na lang at maharabis na rin natin yan. Sana. And dito rin, meron din tayong ano yan. Alam nyo na ba yan mga ka-istorya kung ano yan? Meron pa rito. Yan. O, diba? Oo. Kita nyo na yung mga pananim natin mga ka-istorya. Andyan din si Rocky mga ka-istorya, no? And nandun sa taas si Madonna. So tara, pasukin na natin. At nang makita nyo na. At nang makalabas din ako. Kaagad kasi mainit dyan, sigurado ako. So tara. And nandito na tayo mga ka-istorya sa looban, no? And close up muna kay Rocky. So dito siya. So ayan, maliksing si Rocky, no? Hindi tayo magpatumpik-tumpik pa. Puntahan na natin. Pakita ko na sa inyo si Madonna kung ano yung question niya dun sa taas. So tara mga ka-istorya. And huwag ka lang kayong mag-ingay mga ka-istorya kasi sigurado akong magugulat si Madonna ngayon. So dandahan lang natin punta. Pakita. At ayun naman. Kita nyo naman si Madonna, galit na galit. Minsan si Madonna. Yan, galit na galit. And yun na nga mga ka-istorya, no? Nakita nyo naman si Madonna, magkagalit na. So hindi na tayo magtatagal dito at babalik na tayo dun sa pwesto natin kasi baka lumabas pa si Madonna dyan at magwala. So, baka tayo pa yung puntiryahin. So tayo, lumabas na tayo.
And mamayang hapon mga ka-istorya, samahan nyo po papalabasin natin si Rocky at nang makapag-ikot-ikot siya dito sa paligid natin at maging pamilyar siya sa paligid natin. So tara, balik muna tayo doon. Tara. And we're back mga ka-istorya, no? And i-set up ko muna itong camera and then babalik na rin tayo sa pagkukwentuhan, ano? So, teka lang. Yun mga ka-istorya, no? Nakita nyo na lang looban ng kulungan nila Madonna at ni Rocky. Nakita nyo yung sitwasyon ni Madonna at ni Rocky. Agad hindi tayo nagtagal doon mga ka-istorya kasi nga nakita nyo naman galit na galit si Madonna and di natin gustong ma-stress siya. Pinabuti na muna nating lumabas mga ka-istorya, baka may stress pa si Madonna and baka lumabas at magwala pa tayo pang putiryahin. Delikado na. And mamaya painumin si Rocky at si Madonna, and later mga ka-istorya is i-reveal ko na yung mga mechanics at rules later, or basta later na pagkatapos nito mga ka-istorya, no? And I'm very excited mga ka-istorya, no? First ever load giveaway natin, no? Sana maging successful yan. Sa sinabi ko na kanina mga ka-istorya, no, ay hindi dyan nagtatapos yung pag-giveaways natin. Sa susunod na mga buwan, sa susunod na mga videos, mga update natin is merong malaking mangyayari mga ka-istorya. Mas maraming parapol, mas maraming pag-giveaways ang magaganap mga ka-istorya, no? I'm very excited for that. And dyan yung dapat abangan nyo sa susunod na mga kabanata natin mga ka-istorya, no? Yes, very excited ako sa mga nangyayari sa ating channel mga ka-istorya. And sana excited din kayo. Din sa kadulot-duluhan mga ka-istorya is meron tayong marami-raming pa-shoutout ang magaganap mga ka-istorya, no? Magandang senyales mga ka-istorya na palago na ng palago yung YouTube channel natin mga ka-istorya, no? Kahit pa unti-unti, pa isa-isa, pa dalawa-dalawa, tatlo, apat, lima, merong sumusuporta sa atin and parami na sila. And that is a very good sign para sa atin mga ka-istorya, no? And hoping na sana magtuloy-tuloy na to mga ka-istorya, no? And ma-reach na natin sa lalong madaling panahon yung pinaka-goal natin. Isang way o paraan ko para magpasalamat sa inyo mga ka-istorya, no? Yung dun sa mga sumusuporta sa akin, lalong-lalo na yung sa umpisa hanggang ngayon, and yung sa mga bagong sumuporta sa atin is welcome na welcome kayo dito sa ating YouTube channel. And sana sa susunod meron ng sponsor. Oh yeah. Oh yeah. Nasa 15 subscribers na lang yung hinihintay natin mga ka-istorya, no? Lalarga na tayo sa ating first ever load giveaway. I'm very excited na ako dyan. Oh yeah. Ang isang mainit tanghalian na naman mga ka-istorya, no? Tara, puntahan na natin yung mga manok natin at pakainin at painumin natin, and samahan nyo ko sa pagpakain sa kanya. Tara. Yun mga ka-istorya, natapos na din natin pakainin at painumin yung mga manok natin, and then ngayon, tayo naman yung kakain kasi pananghalian na at baka malipasan ng gutom ay mahirap na. So babalikan ko kayo mamaya, and we're back mga ka-istorya, no? And sa mga oras na habang naghihintay tayo mga ka-istorya, no, sa natitirang 11-10 subscribers natin para marating natin yung first 200 subscribers, papalabasin muna natin si Rocky. And yun na nga mga ka-istorya, no? At nandun na si Rocky, pinakawala na natin, nahiyaan ko muna dun siya habang nag-aantay tayo sa natitirang subscribers natin. So, yan po muna ngayon.
Day 2. And we're back mga ka-istorya. As you can see, panibagong damit na naman yung sinusuot ko kasi inumaga na tayo ng pag-aantay nung first 200 subscribers natin mga ka-istorya, no? Diyos mio na yan, tagal, akin na daga. Oh yeah. Okay lang din kasi kaninang umaga pagkagising ko is na-reach natin yung first 200 subscribers natin mga ka-istorya. Palakpakan! Ayun, so sisimula na yung first ever load giveaway natin mga ka-istorya, no? So eto na yung mga mechanics and rules. Siguraduhin ko sa inyo mga ka-istorya, no? Sobrang dali nito is madali lang talaga. So, and ito na mga ka-istorya, ang step 1 is puntahan mo yung Facebook account ko. Ito. And ilalagay ko na rin yung link ng Facebook account ko dito sa description, dito sa baba. And puntahan nyo lang. Meron akong ipopost doon mga ka-istorya, no? Na hashtag ka-istorya first load giveaway. So doon ka magko-comment, ito yung format, doon ka magko-comment ng hashtag ka-istorya, space full name mo, space yung address mo. And yun lang yun mga ka-istorya, no? Yan, no, sa sobrang dalis, 2 step lang naman yung gagawin nyo. Yung magiging deadline po ng mga entries natin mga ka-istorya, no, is ngayon is June 3, 2020. And yung magiging deadline po natin is hanggang June 4, 2020 na 1 PM po mga ka-istorya, no? Kasi pagpatak ng June 4, 2020, 3 PM is magla-live draw po tayo mga ka-istorya nyo. Abangan nyo yan mga ka-istorya kung sino yung first 3 person na mananalo ng 50 pesos load giveaway natin mga ka-istorya. Very excited na ako mga ka-istorya kung sino yung mananalo, no? And advance congratulations sa mga 3 mananalo ng load giveaway natin mga ka-istorya, no? And good luck po sa lahat and sana po ay makasali po kayong lahat. At ng mga sumusubaybay sa akin, sana ay makasali po kayong lahat. Congratulations in advance, ulitin ko. And good luck po sa lahat ng sasali ng first ever load giveaway natin mga ka-istorya, no? And that's it for today's video mga ka-istorya. Happy 200 subscribers sa ating lahat. Gagawin na natin yung mga pa-shoutout natin kasi marami-rami na sila. And let's go! And ito na yung mga pabati pa-shoutout natin mga ka-istorya, no? Shoutout kay Romeo Mendoza Talago, shoutout kay Nathan Gonzalez, and shoutout kay Sianti at Ankael Kapit Gatas Brothers, shoutout kay Isi Toribio, shoutout kay Jason Contreras, shoutout kay Michael Mitaran, and shoutout kay Ana Luna Upingo, shoutout kay Berlin Saligi, and shoutout kay Gerard Paler, and shoutout kay King Bry Orillaneda Talavera. So yun yung mga pa-shoutout natin ngayon mga ka-istorya, no? And hoping to see you again sa next video mga ka-istorya, no? God bless us all. Good luck sa lahat ng sasali sa ating first load giveaway, and see you sa next video. Peace out. Bye-bye.